Tara na't iluklok sa Kongreso ang matulungin si Johnny Cuyahon. Handa siya sa hamon ng panahon. Kakatawan sa lalawigang ifugaw, magsisilbing tinig ng taong bayan. Congressman Johnny Cuyahon, masiglang tutugon sa nangangailangan, pantay-pantay, walang mahirap mayaman. Kay Congressman Johnny Cuyahon, kakatawan sa lalawigang ifugaw, magsisilbing tinig ng taong bayan. Congressman Johnny Cuyahon, tara na't iluklok sa Kongreso ang matulungin si Johnny Cuyahon. Handa siya sa hamon ng panahon. Kakatawan sa lalawigang ifugaw, magsisilbing tinig ng taong bayan. Congressman Johnny Cuyahon, masiglang tutugon sa nangangailangan, pantay-pantay, walang mahirap mayaman. Kay Congressman Johnny Cuyahon, kakatawan sa lalawigang ifugaw, magsisilbing tinig ng taong bayan. Congressman Johnny Cuyahon. Opo mga kababayan, sa ika-13 ng Mayo, ihalal Johnny Cuyahon para congressman. Ang congressman na kay daling lapitan, maaasahang tutugon sa nangangailangan. Magkaisa para sa kanya sa ikauunlad ng ating lalawigang ifugaw. Johnny Cuyahon para congressman. Tara na't iluklok sa Kongreso ang matulungin si Johnny Cuyahon. Handa siya sa hamon ng panahon. Kakatawan sa lalawigang ifugaw, magsisilbing tinig ng taong bayan. Congressman